Sa masito ko. Delos si Reyes and a slow. Hesitates. Sa masito. Delos si Reyes and a slow ball. Pull out jumper. Good review for Ashley Pa. Ere na ngayon ng San Roque. Sa basketball ni Pacho. Balik kay Pa. Ito sa face. Sa basketball kay Sanchez. Pwede para sa San Roque. Pa ngayon. Lays it out. Balik for two for Ashley Pa. Pa ngayon. There's a pull out jumper. Good for two. Pa. There's a bank shed. Good for two. Pa. Nagmamadali ngayon. Pa sa ilalim. And good for two for County. Wadi Bikang bigay dito kay Pa. Pa ay nagdire-diretso. Lazy rapid. Pa. Diretso lazy rapid. Basket. Good. Ay kasara lang foul. Para sa San Roque. Pa ay nagmamadali. Sa basket. Aruk. That's too strong, but not the Zipa. And there's a put back. Good for Joy Pa. Ere na kayo na sa Roque. And a change play ball. Laban ka naman putos. And ay si Pa. Pa ngayon. There's a teardrop. Dito ngayon. There's a teardrop. Dito for Ashley Pa. Pa. There's a zero for Ashley. Pa ngayon ako wala lazy lang. Good for two for Ashley Pa. Pa pa rin may tangan. Back away down zone. Ashley Pa.